naman kailangan problema, sinabi ko na from the very beginning yan na at the very least pag-usapan natin because I think hindi natataya na tatanggalin natin yung BFA ngayon at marami tayong problema. Ito yung may mga security concerns tayo dito. Ang unang iniisip ng Pilipino ay tutulungan ba tayo ng Amerika? Natutuwa ba ang Pilipino na nagpapatrol yung US Coast Guard o yung mga barko ng Amerika doon sa lugar natin? Matutuwa ba tayo kung wala na magpapatrolya dyan? Matutuwa ba tayo kung hindi na natin train yung mga Pilipino sa mga bagong yung mga sundalo natin sa mga makabagong strategies or practice? No? That requires resources and wala kakampi sa Amerika pero mabuti na rin tumataya tayo sa Amerika, nakikipag-usap tayo sa China, hindi natin inaalis yun. Pero dapat alam natin kung anong interest national natin.